Ano na itong homemade pesticide. Homemade siya. Organic pa dyan. Ayan. Hi guys! Welcome to our vlog! Hello! Please subscribe our channel! And like! Share! Hi mga guys! Welcome to my channel! So karon kay maghimo ta og homemade insecticide. Mga ito mga ingredients dire: dishwashing oil, bombay or sibuyas. Supposedly katong red unta siya kasi mahal man ang kilo ato diri sa white. Kay mahal ang kilo sa bombay sa pagkakaron. So kaning white lang siya. Okay na ni siya. So magyapon. Ahos or garlic. Sili. Itong red na sili. Of course, dapat tubig. Make sure ano niya, ibutan sa tubig. Sibuyas. Dapat pinuho ni siya. Kaya ang purpose aning ahos ug ang bombay is for encyclifilan. Kung ano blender, pwede siya i-blender para mas kuan gid siya, mas pino gid siya. Para mas mugawas gid niya ang mga juice, ang baho. Ala nga eh. Mahalangan maganit ang sa napaka na mga insekto. Man gid sila ba? Manan ako siya og slice. Ang sibuyas ni siya tong bombay. Para mapinugid kayo siya, dukdukon ako siya. Guys, nakalimot ko na ko blender. Blender na ko kihang kain. Para siya kaya ako mga gipang slice na mga bombay and everything. Bombay yung ahos. Ato siyang i-blend. Siya. Mahalaw diha. Tapos duk-duk hang kaayo. Sakit kay sa mata. Sakit pas biyaan. Abuyab. Pagpanitan jud ang mga lamas sa parang ako ganyan kabalo na like blender. Yan siya halos siya. Pinanitan jud siya. Nahalo na sibuyas o ang garlic katong house and then the other ingredients kaning sili. Ihalo na po nato siya din. Kaning mga ano dire, kaning mga sili, kaning mga lamas etchos dire. Insectifilant. Sure, anak. Okay? I-blend na nato siya. I-blend na nato ni oil. Katong mga solid ingredients sa itong iganit kinakaroon dire na sa liquid ingredients which is ang dishwashing, ang oil, and ang tubig. Nagbuhat kong improvise na magamit na ito niya. Na ako dire pixel, kaya di na ako i-mix. Paghimo ko o 6 liters. And then, dire ko. Kaya 1:1 man ni siya. 1 liter na tubig, isa ka kutsara po na dishwashing. Ug isa ka kutsara na mantika. 1:1 ang measurement ani niya. 1. Any brand sa dishwashing pwede siya. 3, 4, 5, 6. Daghan na magud na ako kay daghan magkong tanom. Diri na pud ta sa atong oil. Ano sa daot mo? Ano lang. Dapat 6 po, 6. 6. Kani ako ang mixture is good for 8. Dili na rin sa prepare na akong tubig. Mixture na natin siya. I-sure na to nga
Mix na to. Mix well nga katong oil dapat dili siya mo lutaw. Di ba usually pag if you will mix oil sa water, magpatigbabaw din ang oil. Kaya ang purpose magud sa mantika is pag makuha na ang mantika, purpose para sa insecticide is sa mga insectos kanang sticky siya, sticky ang mantika, so ma-irritate ang mga insects medyo init siya, so ma-irritate ang mga insect that's why di na gid sila gaduol, di spray na ning sila. Ang pinaka-main ingredients yun yung makapatay ang kaning dishwashing. So, add substance na lang po niyang oil. Refillant to siya. Which is, amoy pa lang, dili, ayaw na sa mga insects. Solid measures na siya, dili, gid sila mo dool sa imong halaman. Ano siya. O, diba, wala mo nakita na nagpatigbabaw ang oil. Makita ninyo na, makita ninyo, wala siya oil. Wala gid oil nga nagpatigbabaw. And then, ang mga solid ingredients na to is ato ang i-blend. So, katong mixture na to sa liquid ingredients na to siya, haluan na to siya gamay. Maulang to, kanina lang, kaning mixture na to ang atong gibuhat. Katong liquid mixture na to. Magkuha lang na gamay, din ato lang ibut ng dali para ma-blend siya. Okay, baga mauna lang po ato ang pinakasabaw. Para sakto lang yapon ang measurement na to sa atong liquid ingredients na 1:1. Dili kay kung if ever mag-add pa ta og water diri sa tong solid ingredients para ma-blend siya, magdungag na pud ang liquid, so dili na pantay ang 1:1 na to, diba? Kay nag-add naman ta diri so katong mixture na lang nato diri, mauna pud atong sabaw diri atuan para mag-mix, para yang mixture nga 1:1 stay gihapon siya. So i-blend na nato mga dye, ha? Much better manggod nga i-blend na to siya kay buwas gid ang katas. Pwede na ni mga dyes. So, mana na ko prepare ang ato ang solid ingredients ug ato ang liquid ingredients. So, na-mix na nako itong mga liquid ingredients and then na-blend na nako itong mga solid ingredients which is ang garlic, onion, and ang red na chili. So, depende sa inyo kung gusto niyo gamay lang. 1 liter, pwede ra kaayo. Basta 1:1 ang measurement. 1 liter, 1 kutsara na oil o 1 kutsara na dishwashing. And then, it's up to you kung gamay lang po din yung mixture sa inyong gamay lang yung gusto ba ito, mga 1 liter. Gamay lang po din yung pangbutang ng mga solid ingredients. So, i-mix na nato ni. Nito ako ang solid ingredients. Itong atong i-blend. I-mix na nato dahil sa 6 liters na water. Ay, oh my God. Kalimot day ko na. Kung magbalhin ako sa inyo ang mga mixture dahil sa tubig, sa container na gibutangan ninyo ang tubig, make sure maggamit mo og imbudo. Kaya para dili masayang ang inyong mixture. Sa kuan nga na ang gigamit. Nagbuhat ko improvise nga imbudo kanil para at least yung measurement ay inyong pag-transfer sa inyong mga ingredients dili masayang ang mga liquid ingredients. Ito na siya pagsama-samahin sa isa na nato ulit sa prepare na ko ng water. Okay, mauna niyo yung pinalabasan. Tatlo niya. I-shake. I-shake kapag maayos. Shake well. Okay, para maghalo atong mixture. Para mas more than effective siya. Okay. Mamamatay ng mga pistis sa kuan.
Yung mga tanong mo, yung mga kanang amigas, ants. Kaya siya pang yung mga bulak, mga start na siya mga bulak. Ika nang mag-seed gani ka, mag-seedlings ka. Tapos ang mga seeds, kaunan sa amigas. Gwapo po di siya pang spray. Mano na itong homemade organic tajo. So, let's practice organic farming. Yung katalita o gulay, pero it's not organic na kay niagi na siya sa process na nigamit na siya o mga medisina. So, let's practice using organic. Before siya ganiton, stay sa ano siya 24 hours. Gikan sa imong pag-mix. And then, best time na gamiton siya pang spray sa imong mga tanong is, mas i-recommend na ko na gamiton ninyo siya is wala na isan, mga 4 or 5 p.m. ana na. Anong wala na siya isan, hindi na siya maarawan. Yung spray, kung man yung spray, dapat hindi na siya maarawan. Ayan, mag-spray na tayo, oh. Maraming ants sa aking tanim na okra. O, yan. Maraming ants. Yan. Ito, kinagat ng mga ano yan. Ito, spray natin ito, mga bulaklak ng pipino kasi nilalapitan ng mga insekto. Yan. Ayan. Ma. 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 Okay mga guys, thank you for watching. Please do share, subscribe my channel. Thank you mga guys.